ang mga kumpanya ay nahaharap sa mas matitinding parusa para sa hindi pagsunod sa mga obligasyon sa beneficial ownership. Sinus Indic ng Securities and Exchange Commission SEC, ang mga korporasyong hindi sumusunod sa pagsusumit ng General Information Sheet GIS, partikular na ang deklarasyon ng kanilang mga beneficial owner ang SEC ay naglabas ng mga susog sa 2019 revision ng GIS na nagpapataas ng mga parusa at nagpataw ng karagdagang mga hindi pinansyal na parusa. Ayon sa SEC, malaking bilang ng mga korporasyon ang hindi pa nagde-declare ng kanilang beneficial owners. Kailangang dagdagan ng ipinataw na mga parusa at isama ang mga karagdagang non-financial sanction sa MC number no. 15, S. 2011 upang gawin itong proporsyonal, epektibo at dissuasive para sa hindi pagsunod, alinsunod sa mga rekomendasyon ng Financial Action Task Force at iba pang mga international standard setting bodies, sabi ng SEC. Ang binagong mga parusa para sa mga stock corporations na may retained earnings na mas mababa sa p libong ay mula pilimampung libo para sa unang paglabag hanggang p libo para sa ikaapat at kasunod na mga paglabag ang mga non-stock corporations na may balanse sa pondo na mas mababa sa p libo, sa kabilang banda, ay magkakaroon ng multa mula P25,000 para sa unang paglabag hanggang P250,000 para sa ikaapat at kasunod na paglabag. Para sa mga non-stock corporations na may balanse ng pondo na P500,000 o higit pangunit mas mababa sa 5 na milyong piso, ang mga multa ay doble sa halaga ng mga parusang ipinataw para sa mga may retained earnings o balanse ng pondo na mas mababa sa pili libo. Para naman sa mga stock corporations na may retained earnings o non-stock corporations na may fund balance na 5 na milyong piso o higit pangunit mas mababa. Kaysa 10 na milyong piso, ang mga parusa ay tatlong beses ang halagang ipapataw para sa mga may retained earnings o fund balance na mas mababa sa pili libo. Samantala, ang mga stock corporations na may retained earnings o non-stock corporations na may fund balance na FAP 10 milyon o higit pa, ang multa ay magiging apat na beses sa parusang ipapataw para sa mga may retained earnings o fund balance na mas mababa sa P500,000. Sinabi ng SEC na ang Reporting Corporation ay papatawan din ng karagdagang multa na P1,000 para sa bawat araw ng pagkaantala sa pagsusumit ng Beneficial Ownership Information bilang isang patuloy na paglabag, ngunit ang karagdagang multa para sa patuloy na paglabag ay hindi lalampas sa 2 na milyong piso.